Mulmulgot ko nga. Mulmulgot kami. Ewan mo lang ako nandun pa. Wala ko punta. Diyan sa ano, Saan? tabi-tabi. Anong kukuhain natin? Ano, mga hito, Ganito. lag. Dalag. Nas. Dalag. Sama ko dyan. Handa na. Lagyan, tayo. Lagyan. Mamaya ako tour. Walang na. Ito naman. Ano, nakapun ko mamaya. Dali mo to ah. Oo. Nalulungot kami. Wala, ang susun. Nanakan natin mamagulot. Kasama ka ba? Kailangan sama si... Ano? Tama yun. Tama ba pala? Hindi. Ano? Nakahanda na ko ang lahat. Tama ka? Kapag anos na lang natin. Tama na. Lingan. Loy. Tama yun. Bubulis lang. So pa. At ito na ka, oh. Oh, may dalangan tubig si Pia. Dala. Wala na. Ano mga kaan na, no? Ano? Inimas ko na yung dami. Lulumas mo na ka? Ano na, ayos? Bon! Ano na? Ton! Tara, Ton! Antonino! Ina! Antonino, Mandagan! Ano? Putang ina mo! Ano, gago? Ay, ito! Lalayo, gago! Ay, ito! Ba't ito? Ba't ito, gago? Ano na sa'yo, Ton? Ano na sa'yo? Tawa ka ba babae mo yan? Tama! Tama, sama ka ba sa amin? Hindi. At eto na ka. Inog namin, no? Wala nang ugog. Tuyo na, ane. Ano na? Tuyo na po. Ano na ang ugog? Paligiran. Makakalaspon. Sa taas meron. Ano na ako? Wala nung kayo nanakbahin.
Wala. Sobrang pataas pa to. Kakayanin ka na namin to. Ano na. Nalaw. Mga kamaspon. Pupuntahan na natin ang tamang daan. Mapagod na sila lahat. Noob. Ano? Nims. Ano mo na sabi mo? Manalo ba? Manalo. Manalo ko to. Stop ko muna. Ano? Kaya pa? Ano ka na? Hindi na. Tara. Mamaya. Kailangan natin yan. Tayo muna ako. Oo, yun. Tara. May ahas naman dyan. Kailangan yan. Tawa na umanin. Tawa na sa camera. Umanin na. Umanin na. Ako na ba? Ano ba? Uunit ako. Kaya ka, no? Gusto na yan. Kaasa kami niya. Lahat akalanin. Huwag na maglutob. Ayun na. Ang na namin yung daan. Pag-uwi sa... Ayun na, napuntahan namin. Nawa. Dahil wala na tayo makain. Ano mo na sabi mo? Wala. Tulungan tayo. Wala na tayo. Wala ka, oh. Malapot na tayo, oh. Ano na lang? Ayong bot na lang. Ayun sino? Ayun sino kakayo? Susundan natin na lang muna. Ano, napuntahan na namin ng tama. Ano mo nasabi mo? Ayos. Nasugo tayo o manunugo tayo? Nandito kami sa Nam. Wala eh. Ano na buwan? Saan? Nakatawa na natin ako. No. Ayun, nilikat kami ng pwesto kung saan marami ng kanyang mahuling isda. Magunagulaw natin to ha. Manood na kayo hanggang huli. Hanggang matapos. Hanggang makahuli kami. Makakakabal ba kami o hindi.
naman yung namin tropa. Kasama ko ang mga tropa. Wala ng umaga. Ano? Pupunta. Natin ang mga nananabuhay natin. Nananabuhay natin masumuntak para makakain. Yung bubuk mo ka lang sa inyo. Mamahamat na yung abon. Nakakuha ko na inyo. Sumama kayo sa amin. Ay, sa amin. Mamaya, libo-libong pansuma ako eh. Ano? Baka libo-libong pansuma. Ano sana ka? Hirap na nangabuhan yun. Wala tayong trabaho. Hindi naman tayo pagkapakain ng gobyerno natin sa araw-araw. Huwag na yun. Start na natin. Kung ano ang makakagot eh. Kung ano ang hindi. Mayo! Ha? Ano man sabi mo? Mayo! Ano man sabi mo sa mayor natin sa Bunagonan? Ayos na ayos. Ba't mo ba pinapakailaman? Wala kang ginagawa eh. Hindi. Ang masasabi ko lang, nakapakabant na. Ano lang, pakabant. Sulit na. Yan. Yan. Ang paso. Ano? Ano na? Ito na natin na. Umanahon na sila. Ano? Nasa magbabasa na. Ayun ba? Ang una ka na. Ano, mabigat ako eh. Oy. Tatalukan na, nakakausan ka. Ano mo? Nakakaano nila gumagano nito, nakakaano, gana eh. Ano ba? Sa sobrang namin pumunta dito, ang pangulugot namin isa lang. Sana makahuna tayo at mga 10 o 100. No? Ano man sabi mo? Ayun nun, Nakarami tayo. makakamon tayo. Sobrang dami pa naman natin. Hindi tayo makarami. Nuwala lang. Quickly. Nil. Abot-abot yung ano.
namin. Wala kami nahuli. Wala nahulog ba tayo ko? Wala eh. Wala. Wala ano? Oo. Nasa bahay namin. Meron paros. Meron ba? Paros. Paros? Nasaan? Nasa ano na? Wala eh. Nakabuwan. Ano yan? Nasa bahay namin. Tatakpan ko na to. 1, 2, 3, go!